Kain tayo guys. Mga ka-Ilocano, silami, AROSEP. AROSEP, ti Ilocano na ito. Ti Tagalog na jakam mo. Ito. Isaw-saw mo dito. Bugoong. Ito nyo ito. Ito ginagawa namin sa Pangasinan to. Homemade namin. Bagoong. Special ng Pangasinan to. Special ng Pangasinan. Yellow pen, no, tawagin. Prito lang. Awanti tono. Awanti uring me. Tayo, kapsat. Masat naimas din mga ano ang tamat. Kastoy. Ta. Tapos sunod-sunod ang subo. Taarak nila kayo po na umiinom. Mas